Ito may pagawa sa akin barena impact drill Bosch GSB 13RE. Ito original to, mga ganitong itsura, made in Malaysia siya. Sabi sa akin namamatay daw. I-troubleshoot natin to. Ito, tetesterin ko muna yung plug nya. Lagay ko lang sa diode symbol yung continuity nya, kung may connect siya. Test ko muna. Ayan, may connect naman yung tester. Ayan, ko sa plug, tapos pipindutin ko yung switch. Wala siyang connect. Wala, kahit reverse forward wala. Bubuksan natin to. Una natin i-tester yung plug nya. Isa 220 volts. Dapat may connect to. Ayan yung dalawang yun. Yung dalawang yan, yung blue tsaka pula. Unahin ko muna yung blue. Ay, yung pula. Tapos yung blue. Ibig sabihin may connect sila. Okay yung plug nya. Sunod naman natin yung switch nya. Yan yung connect nya. Na natin kung may connect siya. Yan, meron siya. Okay siya. Tapos yung kabila naman, tsaka pipindutin nyo yung switch kung may connect. Good siya, good. Ibig sabihin ayos yung switch nya. Sunod natin yan, yung buong yan, pinaka main, stator, armature, carbon. Diyan natin ite-tester. Pula tsaka puti. Walang connect siya. Ibig sabihin nandun lang yung mga sira nya. Hahanapin natin. Babaklasin natin. Sa tingin ko mukhang ayos pa yung armature nya. Maganda pa yung itsura. Parang nandito yung problema. Hanapin natin yung problema. Dito natin iti-test yung continuity nya. Kung may putol.
Okay siya. Kabila naman. Wala. Sabi may putol tong isang wire na to. Pinaka stator wire niya. Kailangan baklasin to. Ayun, mukhang natanggal siya. Ibig sabihin uminit to, nahihirapan na siyang pumasok yung kuryente, kaya ang itim siya. Kumikislap to pag hirap pumasok yung kuryente, tapos mapuputol na siya. Tester natin kung baka sa loob ang problema. Ayun. Ibig sabihin sa labas lang yung problema. Ayan o, yung kaduktong niya nangingitim na rin. Kaya di na siya kumunik. Nag-i-spark na to sa loob niya. Kaya naging ganyan. Ito puputulin ko na lang yung niya. Tapos papalitan ko na lang ng iba. Kasi yung pinakakabitan niya sunog na. Ngayon nakabit ko na, itetest naman natin. Lagay natin sa ohms yung resistance nya. Okay siya. Kabila naman. Okay din siya. Ibig sabihin may connect na sila.
Ngayon ite-tester ko na kung may continuity na. Sabay pipindutin yung switch. And okay na. Reverse forward. Meron na rin.